bakuna, kayang-kaya mo yan. Oh, wala nang tigas, polio at hepa, pneumonia, meningitis, tsugi na yan. 5 visits lang, protektado na siya. Come back, bring your baby back to bakuna. Baby, come back, para baby mo'y protektado na. Nakakamiss ang baby nyo, misis. Kaya baby, come back to bakuna. Baby, come back to bakuna. May mga sakit dyan na pwedeng maiwasan kung mapabakuna si baby. Protektado siya, may bakuna para dyan. Sakit ang maiiwasan, may bakuna para dyan. Kaya mo unahan. May iba't ibang bakuna para sa iba't ibang sakit, tulad ng BCG vaccine kontra tuberculosis. May Hep B vaccine, may bakuna para dyan. May bakuna, iiwasan. May bakuna para dyan, kaya mo unahan. May Beta vaccine para iwas tetano, Hep B, meningitis, diphtheria. Pangontra rin ito sa pertussis at pulmonya. May OPV at IPV pa ang polio vaccines niya. Ipa-PCV mo na, meningitis at pulmonya. May MMR vaccine ng tigas, bacon, German measles, kayang-kaya niyang iwasan dami ng mga diseases. May bakuna para dyan. May bakuna para dyan. Iwasan. May bakuna para dyan. Kaya mo na para dyan. Sakit ang maiiwasan. May bakuna para dyan. Kaya mong unahan. 5 bisita. Oh, vaccines at birth muna, tapos pwede nang mag-umpisa. Pwede nang mag-umpisa ng unang bisita pag 1.5 months old na siya. Digdi. And siguro po, pag uli nindo ha, sasabihin nindo sa inyong mga pag-iriba sa aromang pabarakuna na po kita. Bako lang sa COVID, pati sa regular na bakuna ta. Nanyaon po, ngunyan kita di sa Ligaspi, ano yun po si Dr. Gallego, kargado po yan ng bodega kayang bakuna, dahil problema. Dahil ka mo po maubusan ng bakuna, basta po magduman sa health center niya. Bakong iyo tabi, Dr. Gallego, you have full, yes, he's got a full support from the Department of Health po. Laban pa rin, of course, with the help of Mayor Rosal. Dako lang tabang si Mayor Rosal sa Moya po. Okay, with that po, maray na alda po sa Indo ka, boss. Thank you. Ayan, so maraming salamat po kay Dr. Ernie Viver, ang ating Regional Director ng DOH Bicol CHD para sa kanyang napakahalagang mensahe. So, dumako naman po tayo sa isang lecture po tungkol sa sitwasyon ng bakunahan sa Bicol Region at ang importansya nito sa ating kalusugan with Bicol Region's overview of routine immunization program and the importance of routine and COVID-19 vaccination with Dr. Desiree Briseño, ang Regional Immunization Program Manager ng DOH Bicol CHD. Okay, good morning. Good morning everyone. So, ngayon po, nagse-celebrate po tayo ng World Immunization Week. Okay. So, bakit nga ba tayo nagse-celebrate ng World Immunization Week? Yan. So,
nagsa-celebrate tayo ng World Immunization Week para makapag-raise tayo ng awareness, no? Na para sa importance nitong mga bakuna, kung para saan nga ba ito. Tapos syempre, ang ultimate goal ng World Immunization Week is para mas marami yung mabakunahan ng mga tao, maging fully immunized yung mga tao at makapagpabakuna po tayo para maiwasan yung mga vaccine preventable diseases. So ano nga ba yung mga vaccine preventable diseases? Ano? So makikita po natin dito, ayan, meron po tayong diphtheria, tetanus, pertussis, poliomyelitis, Haemophilus influenza, measles, mumps, rubella, varicella, yung sa chickenpox po yan, yung rotavirus, hepatitis B, hepatitis A, yung sa HPV po, yung meningococcal, influenza, at syempre po, yung pneumococcal. Ayan. So, ano-ano nga ba yung mga pwedeng makuha natin kapag hindi tayo nagpabakuna? No, ito po, makikita po natin dito sa larawan yung mga sakit na pwede pong makuha ng mga bata. Yan, so yan meron po tayo diyan sa measles. Yung ito pong bata, may nagkaroon po siya ng tetanus. Ito naman po, meron po yan siyang pertussis, yung whooping cough po, no, pagkapanganak niya pa lang. Itong nasa baba po, yung sa polio po yan. Ito naman po yung chickenpox. Yung chickenpox po, di ba nagkakaroon pa din po tayo nito. Pero kapag wala po tayong bakuna, mas malala po yung mga pwedeng lumabas ng mga rashes, yung mga butlig-butlig po na lumalabas kapag nagkaka-chickenpox. At meron po itong mga komplikasyon, katulad po ng pulmonya. Yan, pwede po tayong makakuha niyan. O, ayan po, yung beke. Di ba, nakakita pa ba tayo ng mga may beke ngayon na bata? Kaya po, wala na. So, bukod po kasi doon, may mga komplikasyon din po ito kapag hindi po ito naagapan. So, ang best way po talaga para maiwasan po natin ito at yung mga komplikasyon ay ang magpabakuna. Ayan. So, makikita po natin dito yung bilang ng kung ilan na lang po yung yung mga bakunado dito sa atin. So makikita natin na simula po nung 2018, ayan, mataas po tayo ng 2018. Para sa fully immunized child, nasa 64% po tayo. Tapos bumaba po ito noong 2019 kasi dito nagkaroon ng yung kontrobersya, yung tungkol po sa Dengvaxia. Okay, so yung mga tao po na sila, nagkaroon po ng vaccine hesitancy, nawalan po sila ng tiwala sa mga bakuna. Kaya kumonte. Pero malaki po yung naging impact nun dahil hindi na po nagpabakuna yung mga bata. So ayan, medyo tumaas naman po tayo ng 2020 hanggang 2021. Pero mababa pa rin po. Kasi ang kailangan natin is ma-achieve yung 95% ng populasyon natin, ng eligible population natin, dapat mabakunahan ng 95%. Next po. Ayan. So, ito yung mga bakuna na dapat na matanggap ng mga bata. Tapos nandyan din po yung schedule. Actually, yung dun po sa vaccination card po natin, nandun na po yung schedule. Ayan, meron po tayong bakuna na dapat ay matanggap na ng bata simula pa lang po ng pagkapanganak pa lang. So ito po yung BCG. Para po ang iniiwasan po natin dito, ang pinaprevent po nito ay yung TB. Okay? Yung TB, kasi yung TB po, pagkapanganak pa lang ng bata, actually nasa loob pa lang po siya ng sinapupunan ng nanay, ay pwede na po siyang makakuha ng TB. At pag lumabas po siya, yung mga komplikasyon po ng TB na ito ay malala dahil po syempre bata pa po yun, 'di ba? So hindi pa ganoon kalakas yung resistensya na. So dapat pagkalabas pa lang matanggap niya na ito. Ganon din po yung hepatitis B. Kaya binibigay din po siya pagkapanganak pa lang. Okay, so meron din po tayo diyan yung pentavalent vaccine, yung polio. Yan, nandiyan po yung schedule. Pwede po natin yung i-check. Ngayon, kung if ever man po na-miss ng baby, na-miss po ng bata yung schedule na yan, pwede po natin yang habulin. Tinatawag po tayong catch-up immunization. So lapit lang po kayo sa pinakamalapit na rural health center or barangay health center. Nandyan po yung ating mga midwives, yung ating mga healthcare workers. Maaari po niya kayong matulungan kung paano po at kung kailan po ito pwedeng kunin ulit ng mga bata.
Ayan, dako naman po tayo ngayon sa COVID-19 na bakuna. Okay, so 'di ba kasi meron na nga po tayong bakuna para sa 5 to 11 years old. So, ito po kasi mga bakuna natin, safe and effective po ito, pinag-aralan po ito. Pero, so bakit nga po pa pala tayo, paano tayo ma-infect ng COVID-19 virus? Ayan. So, ang tao ay composed po sila ng organs. Ayan, meron po tayo, 'di ba, yung mata, yung ulo, 'yan, lahat po 'yan. Yung puso, baga, ganyan. So, 'yan po, yung body parts na 'yan ay composed po sila ng cells. Ito pong mga cells na ito ay hindi natin nakikita. Para siyang yung COVID virus or yung ibang mga sakit na kinukos yung sa mga vaccine preventable diseases, 'di ba? Makikita lang po natin 'yan sa pamamagitan ng microscope. Yan. Yan po yung itsura ng cells. So tandaan niyo po yung itsura ng cells na yan, ha? Kasi gagamitin po natin yan later on. Ito naman po yung COVID-19 virus. Yan po yung itsura niya. Yan, tandaan niyo din po yan. So para tayo ay ma-infect ng COVID, syempre itong si COVID virus ay dapat pong makapasok sa cell. Kaso, yung cell natin, meron niyang pintuan. At pag merong pintuan, para makapasok ka, syempre dapat meron po tayong susi. Ayan. Ang COVID virus po, yan po yung itsura niya, di ba? Meron po siyang tinatawag na spike protein. Ito pong spike protein na ito po yung nagsisilbing mga susi. Ayan, yan yung mga susi. So, dahil may susi si spike protein, makakapasok na siya. Makakapasok na siya dun sa cell. Yan. Yan, pag nakapasok po siya sa cell, makakapagparami na siya dun sa loob ng cell. Kasi maganda yung environment nung nasa loob ng cell. Gusto niya yon. So, makakapagpadami siya doon. At pag dumami na po yung COVID virus doon sa loob ng cell, doon nalalabas yung mga sintomas. Yung ubo, yung lagnat, 'di ba? Yung hirap po ng paghinga. Ayan. At kapag wala pong bakuna, ito po yung pwedeng mangyari. 'Di ba? Yung hirap na hirap huminga, hindi na po makahinga, kaya natutubuhan po yung ating yung nagkaroon po ng COVID. Ayan, makakita po natin diyan, nagkaano siya, natubuhan, at pwede po siyang mamatay pag hindi po ito naagapan. Ganyan po kapag wala pong bakuna. So, paano nga ba? Paano nga ba nakakaprotekta sa atin yung mga bakuna? Ayan. So, di ba ang makikita natin doon, pagbabakunahan tayo, ituturok sa braso yung bakuna. Yan. Tapos yung bakuna po, meron siyang laman ng mga antigen. Yung nasa loob po ng syringe na yon, yung tinutusok, antigen po yon. Yun po yung tawag doon. Ayan. So ano nga ba yung antigen? No? Yung sinasabi kong antigen. Ayan. Yung vial po na yan, yun po yung bakuna, di ba? Yung laman po nun, makikita mo siya kasi clear lang siya, para lang siyang tubig. Pero pag tinignan mo po yan sa microscope, ito po, yung makikita mo, yung mga antigens. Okay. So yung mga bakuna po kasi natin, hindi lang po yung sa COVID, no? Example lang po sa Sinovac. Sino po ba yung nagpabakuna ng Sinovac dito? Ayan, madami nagpabakuna ng Sinovac. So ayan. Yung Sinovac po, for example lang po muna, Sinovac yung i-discuss ko. Pero lahat po ito ng bakuna, kahit po yung mga pangbata, ganito din naman po yung proseso niyan. So ayan, si Sinovac ay isang uri siya ng killed virus yung ginamit dito sa bakunang ito. So inactivated na siya. So para maging inactivated siya or para mapatay natin yung virus na yun, may mga gagawin sa kanya, may mga proseso para mapatay yung virus. Tapos, pag napatay na yung virus, ang maiiwan na lang sa kanya ay
Yung bilog, ano yan? Ano nga yung tawag natin dyan? Yung may mga susi, di ba? Yung spike protein, di ba? Yan yung kailangan para makapasok sa cells. So, ayan. Yan po, yung natitira, yung balat na lang kasi yan eh. Kasi yung nasa loob, patay na. Pinatay natin eh. Yung spike protein po, yung balat, yan na po yung tinatawag natin na antigen. Yun po yung binakuna po sa inyo, kung yung mga nagpabakuna po ng Sinovac. Ayan. So, yan na po yung antigen natin. Yung naiwan pong balat nung ano. Ayan. So, ayan. Dito naman po tayo sa antibody. Actually po, pag ito po yung ano, ang iniisip ko po dito, para siyang yung ating mga guro. Yung mga teachers po natin. No? Kasi yung mga teachers natin, sinasakripisyo nila yung buhay nila, yung oras nila, para maturuan yung mga matatalino, yung mga mabait nating mga estudyante. No? Okay. So, next. Ayan. So, di ba, itutusok ngayon yung bakuna na ang laman ay yung antigen dun sa muscle natin, mag-stay siya dyan. Tapos, yan, nandyan na yung, ano, yung antigen, no, mag-stay na siya sa katawan. Ayan. Pag nakapasok na si antigen dun sa loob ng katawan, yan, meron tayong tinatawag na immune cells. Siya sa loob yan ng katawan natin, pinasok natin yung antigen. So, ito si immune cell, sasabihin niya, may bagong salpa. Di ba? O sino yun, hindi nila yun kilala eh. Kasi hindi naman taga-loob ng katawan yun eh. So magtatawag siya ngayon ng backup. Sasabihin niya, oh may intruder alert, ganyan. Punta kayo dito kasi meron tayong kalaban. Yan, nagpunta yung iba't ibang mga immune cells. Pero merong isang immune cell na yung bukod tangi siya. Matalino yung immune cell na yon. Yan. Itong immune cell na ito, sa sobrang talino niya, kaya niyang tandaan kahit matagal na panahon yung ano yung kalaban. Kasi gagawin niya, ay, pag-aaralan ko to. Gagawa ako ng mga panlaban dito. So para kapag next time na may nakita siya ulit na pareho nun, makakaano na siya, meron na siyang mailalabas na mga panglaban, no? Okay. So, yung ginawa niyang yon na panlaban, ang tawag natin dito ay antibody. So, yan yung parang Y na, ano, parang sa tirador. Yan siya. Yan na yun. Yan yung antibody. Yan yung ginawa niya. Memorize niya na yan. Kahit taon yung lumipas, matatandaan niya yan. Kasi ginawa niya yan para dun sa antigen na yon. So, ayan. Diba? So, meron na tayong antibody sa katawan. So, sa first dose natin, konti pa lang siya. Konti pa lang, no? Ano pa lang, ayan, no? Konti pa lang. So, kaya tayo second dose para tumaas. Kasi, nung pagpa-second dose mo, pataas na siya. Pero hindi pa din siya umaabot dun sa bilang, dun sa linya. Kita niyo po yung linya na yan. Diba? Yan yung linya na ibig sabihin ay sapat na yung bilang ng antibody na meron yung katawan nyo. Okay. Next. Ayan. So, di po ba pag kumakain tayo, syempre, alangan naman kumain tayo ng mask, di ba? Tatanggalin natin yung mask natin. So, ito yung time na pwedeng makapasok yung virus sa katawan natin. Ito sa mga paraan para makapasok yung mga bacteria, yung mga germs, yung viruses sa katawan. So, ayan. So, ayan kumain. So, nakapasok. Biglang kumakain ka, may dumaan, tapos biglang umubo or bumahing or nagsasalita, natalsikan ka ng laway. So, nakapasok siya sa loob ng katawan mo. So, ito na yung mangyayari. Yung virus, dahil nga may susi siya, pwede siyang pumasok, di ba? Pero, papasok na siya. Syempre, nandyan nga yung mga pulis natin. No? Sabi niya, oh, mayroong kalaban. May stranger, hindi natin to kilala. Magtatawag na ulit siya ngayon. At dumating yung matalino nating immune cell. Sabi niya, ay, kilala ko na to. Gagawa na ako ng antibody na para dito. Ayan, so gagawa siya. Diyan na yung mga antibody. Sige mo.
Ayan. So, ang mangyayari, tatakpan niya ngayon yung mga susi. O, di ba? Tinakpan niya yung mga susi. So, makakapasok pa ba siya dun sa cell? Tinakpan na yung mga susi eh. So, hindi na siya makakapasok. Yan. So, ayan. Matatakpan niya yung buong mga susi na yun, lahat ng spike proteins nung ano natin, nung COVID virus, dahil meron siyang sapat na antibody dahil kumpleto yung first dose at second dose niya. Di ba kung matatandaan natin, sinasabi nun na kapag naka-second dose ka na, hindi ibig sabihin, pwede ka nang gumala, lumabas, makipag-halubilo kung kanino, di ba? So kung magta-travel, dapat after 2 weeks. Kasi binibigyan natin ng panahon yung katawan natin para makapag-produce po ng antibody. So ayan yon, para magkaroon ka ng sapat na bilang ng antibody. Yan. So hindi na nga siya makapasok no doon sa loob ng cell kasi meron ng ano. So 'di ba? Pag walang bakuna, nakapasok yung virus doon sa katawan, yan, pwede kang matubuhan, hirap huminga at mamatay. Pero kapag ka may bakuna, sige, maaring magkaroon ka lamang ng mga mild lang na sintomas, 'di ba? Hindi ka mahihirapang huminga, hindi ka ma-ICU, ma-ospital, pwedeng sa bahay lang mag-isolate lang. So, mabilis ang pag-recover kapag po may bakuna. Ayan. So, kapag bakunado, protektado. So, napanganaantay natin, di ba? Magpabakuna po tayo. Yan. Be wise, immunize. Thank you. Thank you very much po, Dr. Desiree Briseño, for that very informative discussion. So sana ay magkaroon tayo ng kaalaman at dito tungkol sa routine at COVID-19 vaccines. So ngayon naman po, para po sa isang mensahe mula sa ating City Health Officer of Legazpi, kay Dr. Fulbert Gallego. So good morning po. Hi, ma'am. Thank you very much. Good morning po sa Indo Gabos. Para mahina. Diyos marinaga po sa Indo Gabos. Ayun, very good. You're all from Barangay Bitano, di po ba? Bago po ang lahat, I'd like to thank the leadership of CHD5 Bicol. Siyempre po sa pagikang sa tuyang minamahal, and then very supportive na regional director, si Director Vera. Palakpakan po natin. Sir, isa po yan sa strengths ng Legazpi City that I always consider. Since na ang Legazpi City po ay katabi lang kami ng mother office, which is the Department of Health. So ano po mga kaipuhan kang Legazpi City, tinataw po agad. But nandiyan po yan, pero ang kaba po is nasa amin. Since na nandiyan po ang DOH, we are always at the, kumbaga nasa lens kami. Nakikita yung galaw namin. So we really have to work very hard in order to do the programs that are given to us by the Department of Health. And syempre po ang mga kasama natin sa Department of Health, Dr. Rose Rempilio, Dr. Desiree, and of course yung mga nurses natin sa DOH, CHD5, maraming salamat. And sa PIA, yung ating pong partners, ma'am, mga local media, salamat tabi sa ibanindo sa mo, and definitely you are doing a very good job in terms of sa pagbalangibog kang sa tuyang mga programa, lalong-lalo na po sa implementar kang Department of Health, sa paagi po kang mga rural health unit, ang City Health Office. And gusto ko rin pong pasalamatan ng ating mga partners, RD, sa Legazpi City po, andyan po ang ating DILG family, ang PNP, ma'am, sa inyo po, salamat. Tumutulong po sila, sir, sa amin sa pagbabakuna. We have teams from PNP, not only na nagpamantener kang sa tuyang peace and order, but sa panahon po ng pandemya, yaon po sinda. So salamat po. And yung ating pong mga private institution, katulad po ng malls,
sir, with all sincerity, ang SM Mall was the first mall na nag-offer ng makipag-partner sa LGU. So sa management and staff ng SM Mall, salamat po sa Indo. Palakpakan po natin. Napakaganda po ng venue and always po nandito yung ating pagbabakuna sa mga bata. Sa mga nanay po na anion, nanay, tatay, katulad namin, and syempre, andyan po pala, tinitignan ko yung mga katrabaho ko sa City Health. Palakpakan man po natin ang mga taga City Health. Nandiyan po sa likod. Sila po ang behind the strength of health programs ng LGU. Yaon po sila. And syempre, hindi natin kakalimutan sa ngayon po na panahon, madami na po ang mga tao natin sa Legazpi City in terms of population. Kaya po, dakulaw ng pasalamat namin sa DOH because of the HRH na mga nurses, midwife na pig-deploy sa Muya. Sir, dakulaw pong tabang nila. So, the vaccination program ng City Health ay umuusad to its rightful direction because of their health. Mga mahiguson po ini. Wala ako masabi dyan. Mga sa LGU, award din namin as heroes sa vaccination. Now, in behalf of the city government po, sa pamamayo ni Mayor Rosal, kanina po, galing po ako sa Legazpi City Convention. Yaon man po doon, Director Su, sa tuyang pigigibo na annual, twice a year po na breastfeeding congress. Yung breastfeeding congress po, ini-invite namin, katulad ngayon, mga mami na nagpapadudo kang sa indang umboy or baby, yaon po duman sa LC3 para po ipaliwanag mo niya na sa panahon ng pandemya, dakulaon po ang role ng pagpapadudo ng nanay. Because not only that makakatipid sa gastusin, but the protection, the antibody that is produced sa nanay dahil nagpabarakuna na sila, napupunta po doon sa umboy. Katulad po ng in-explain kanina ni Dr. Desiree, the antibody that was produced, pasiring po yan duman sa mga aki. So, kinakaipuhan po kita na follow duman sa immunization program. And kanina po, sir, I did a simple test. Tinignan ko kung pinataas ko yung mga kamay ng mga mami, kung ilan pang hindi nababakunahan, sino na yung nag-first dose, sino na yung second dose, sino na yung nagpa-booster. And I found out that amongst the 150 breastfeeding moms, akala namin po mga 10 lang pupunta dahil maulan. But to our surprise, 150 breastfeeding mandara-dara po ang sa indang mga umboy nagpapadudo. Siguro po, hindi po ako mahiya, kalahati po ng population noon was already vaccinated, but kalahati remains to be unvaccinated. So bilang City Health Officer po, I was there and I was thinking kung paano namin sinda mako-convince pa na magpadudo. So I was really telling them na after po ng Congress, magpabakuna sila. And then I explained ng mga advantages, katulad po ng sinabi ni Dr. Desiree, ni Director, and ni Dr. Rose, na ang pagpapabakuna po, pinoprotektahan tayo sa mga complications. Kaya nga ni po ang Department of Health, hindi yan tumitigil sa amin para po i-implementar ang programa. Ngayon po, nag-i-implement tayo ng World Immunization Week. So, kumbaga, kinakaipuhan po natin na ipautob, paigtingin, at ipagpatuloy yung routine immunization. Kasi po, we must admit na especially nung first year of COVID-19, grabe ang takot natin because wala pa tayong alam about the COVID. No one is expert on COVID-19. But nung second year na, nung may bakuna na at nakakarulwas na tayo, we have to go out and pabakunahan po natin ang ating mga anak. And that is the routine immunization. Kanina po pinaliwanag ang bentahe or advantage ng may completely immunized child or kumpletong bakuna. Yung routine immunization po, kaipuhan yan dahil ang mapepreventaran po yung komplikasyon. Lalo na po ang TB meningitis, matindi po yan. Ngayon po ang City Health po, sa paagi po kang Department of Health, meron na po tayong gene expert. So yung mga resistant sa TB na ordinaryo na bulong, natetest na po sa City Health. Dahil na po magduduman sa PRTTH, magpipila. Ang City Health po meron ng kaming programa para sa TB in children, TB in adult, and multiple drug-resistant TB.
Pero yun po ay programa. Instead po na umabot duman ang mga kaakian kita mismo, magka-TB, why not have ourselves, our children, be vaccinated from BCG through the routine immunization? And more so po, lalo na ngunyan na panahon pa rin ng pandemya, we're very happy to inform you that Legazpi City already is on alert level 1. And maski ano po sa anong angle na hilingon kami po nila Mayor, ang pinupunto mi po kung bakit naging alert level 1 na tayo and we are working towards alert level 0 is because of the very good implementation of the COVID vaccination program. So palakpakan po natin ang mga sarili natin because all together hindi po yan magigibok ang sarong tao. Lalo na po ang pasalamat ko po sa regional office kasi makulit ako sige ko pong hagad ng additional vaccine. Totoo po yan kasi kulang talaga po, lalo na nung una, kulang na kulang. Ang worry ko lang po, mga nanay na yaon digde, na yaon na po so bakuna. Name it, we have it except yung Sputnik. Pero po, pag sabihon ta sa aki, 5 to 11, yaon po so Pfizer na pambata. And then 12 to 18 years old, 12 to 17, yaon po so Pfizer and Moderna. And sa mga nanay, sa mga adults, lalo na po sa mga senior citizen, nagharong-harong po kami na mabakunahan tabi kamo. Kung nakaduwa na, so booster po kinakaipuhan. And then masunod na naman po, so tinatawag natin na second booster para po sa immunocompromised. So ngunyan po, I'm sure sa paagi po nindo, makakatabang po kamo na ibalangibog sa kapitbahay nyo. So naukudan po nindo dide. And then yung importansya po ng pagbabakuna. Inilang po ang matataram ko tabi sa Indogabos. No? Walang doktor, walang nurse, walang midwife, walang medtech sa City Health kung wala po kamo. Now, ang serbisyo po, yaon. Ang programa, dinadarami sa Indo. Matumba ang bulan, masweldo si doktor, masweldo mga nurses. Kami, pag nagtrabaho kami, yaon lang ang serbisyo. Pero kamo po, pag dahil kamo magduman, kamo po ang lugi. Why? Because you are paying us. And we are trying our best na idara po ang serbisyo sa lambang saro. The only thing that, halion ta sana po yung mga agam-agam, yung mga nagpapakalat ng mga fake news, makamurumundo, taday na nga ni sindang tinatabang, sinda pa ang nagraraot sa programa kang Department of Health. Pinaghihirapan po yan. Kami po, lalo na ang opisina namin, yaon kami sa grassroots level. Gabos na reklamo, yaon sa mo. Kaya i-elevate man po yan sa regional office. And sana po, sa pagi kang mga media natin, right now we're very happy to inform you that the City Health Office has achieved already our herd immunity more than the national target. But we do not rely on this. We do not stop from this, but we continue doing what is needed. Needed for you to be safe, for us to be safe, and for the Filipinos to be healthy. So with that po, maraming salamat po and Diyos mabalos. Thank you. Ayan, so thank you very much po, Dr. Fulbert Gallego, ang City Health Officer ng Legazpi City. So ayan po, maraming salamat po muli sa ating mga tagapagsalita, kay Dr. Ernie Vivera, ang Regional Director ng DOH Bicol CHD, kay Dr. Fulbert Gallego, ang City Health Officer ng Legazpi, kay Dr. Rosa Maria Rempilio, ang Local Health Support Division Chief, at kay Dr. Desiree Briseño, ang ating Regional Immunization Program Manager. So maraming salamat po sa inyo sa pagsasalita po tungkol sa ating importansya ng pagbabakuna. So ngayon naman po, tunghayan natin ang hinihintay po nating ceremonial vaccination para po sa ating routine immunization at COVID-19 immunization. So makakasama po natin ang ating Human Resource for Health deployed po sa ating City Health Office of Legazpi para po mag-administer ng ating pagbabakuna para po sa ating mga kasamahan ngayon. At kasama po ulit natin ang ating mga VIPs, Dr. Vera, Doc Briseño, Doc Rose, and Doc Fulbert. You may grace the stage po to witness our vaccination. Okay kay baby ang bakuna sa
Sa pagbakuna magtiwala. So ayan po, ang ating vaccination ay magsisimula na po, starting po sa ating routine immunization po. Manikuro, kumpletuhin. Yes po, taas na po tayo. So may we request po ang ating mga vaccinees to walk up the stage po and sit po sa ating mga respective seats. Ayan. Oh, it's a beautiful world. It's a beautiful life. Ayan, so ready na po ba tayo magbakuna? Ayan. So Make your move and make love till the sun shines. It's a beautiful world. It's a beautiful life. Make your move and make love till the sun shines. Crazy, put your hands in the air. We get retarded, acting like we don't care. All my fellas popping bottles with your drinks. So ayan, so for our first vaccine po, ang una nating babakunahan ay ang ating baby po. So ang routine immunization po for baby ay magsisimula po sa second dose ng BioPV. Ito po ang bakuna laban sa sakit na polio. We could spend a wonderful time. Oh, it's a beautiful world. It's a beautiful world. Make your move. Ayan, so tapos na tayo magbigay ng BioPV vaccine laban sa polio. Ngayon naman po ay tunghayan natin ang second dose po ng Penta vaccine para po sa 5 sakit na diphtheria, tetano, pertussis, pulmonya, meningitis, at hepatitis po. Ayan, so tapos na po si baby. Palakpakan po natin si baby at si mommy para po sa pagbabakuna. Ayan. At may we remind lang po na ngayon din po pala ang regional launching ng Chikiting Vaccination Days. Ito po ay mula April hanggang June 2022 po, kada huling Thursday and Friday po ng linggo. So ayan, tunghayan din po natin yan. So para po sa ating pangalawang vaccine po, siya po ay mag-receive po human papilloma virus na first dose po at ito po ay laban sa cervical cancer na sakit. So ayan. Ito pong bakuna na ito ay para po sa 9 to 14 years old Like you did na before. babae po. I will tell you the truth. All you need is my love. Ayan, so palakpakan po natin ang ating second vaccine na naka-receive na po ng kanyang HPV vaccine. So, para po sa ating pangatlong magbabakuna, siya po ay makakatanggap ng COVID-19 vaccine para sa 5 to 11 years old. So, ang ating COVID-19 po ay laban po ito para sa sakit na COVID-19. Ayan. Make your move and make love till the sun shines. It's a beautiful world. It's a beautiful world. Make your move and make love till the sun shines. Oh, it's a beautiful world. It's a beautiful life. Hey, oh yeah. Palakpakan po natin ang ating pangatlong nagbakuna po sa ating COVID-19 vaccine. So para sa last but not the least po na ating babakunahan, ito po ay ang PPV-23. Laban po ito sa sakit na pneumonia para sa ating mga senior citizens. So ito po ay nagbibigay proteksyon sa loob ng 5 taon para sa ating mga senior citizens. Ayan po. I got this feeling. Ayan, so palakpakan po natin ang lahat ng nakilahok po sa ating ceremonial vaccination kay baby, kay mommy at sa lahat po ng nag-participate po. So bago po tayo pumunta from the stage, may we request po for a photo opportunity po. So may we middle lang po tayo, medyo compress para kita po tayo sa frame.
The way we rock it, so don't stop. It's under the lights when everything goes. Nowhere to hide when I'm getting you close. When we move, well, you already know. Ayan, so maraming salamat po muli sa inyong lahat para po sa ating HRH ng CHO Legazpi at sa mga nagpabakuna po. Sana po ay makahikayat pa po tayo ng iba't iba po nating kapamilya at kaibigan na magpabakuna po dito lang po sa SM City Legazpi. So just dance, dance, dance. So just dance, dance, dance. Ooh, it's something magical. It's in Okay, so wag muna tayo pong aalis. Magstay muna po tayo. Kaya dahil maya-maya po, meron po tayong vaccination activity po sa at the back of SM Food Hall po. Tunghayan po, pumunta lang po tayo sa likod ng SM Food Hall para po mamayang hapon po para po sa ating vaccination. So after the program po, saka po tayo magpo-proceed sa ating vaccination area po sa likod ng food hall. So ayan, natunghayan na po natin ating ceremonial vaccination. So dumako naman po tayo sa iisang intermission number po mula sa mga representatives po ng Department of Health Bicol Center for Health Development. So para po sa ating mga participants, paki-settle down muna po para po ma-witness po natin ang ating isang intermission number mula po sa ating mga kasamahan sa DOH. So ayan. Settle down po muna tayo. Tapos pwede nang mag-umpisa. Nang unang bisita, pag 1.5 months old na siya. Pag 2.5 months old, second visit naman to. Pag 3.5 months old, third visit na. Go na go! Limang bisita hanggang birthday niya. So ladies and gentlemen, here are our dancers from the Department of Health Bicol Center for Health Development para ipakita sa inyo ang isang dance mula sa ating para sa ating sabayang bakunahan World Immunization Week. Kaya Okay kay baby ang bakuna. Sa pagbakuna magtiwala. Pag kumpleto protektado si baby ipapakuna. Baby ipapakuna. Kaya maniguro kumpletuhin na. At kumpletuhin. Minsan may konting maga pagkabakuna. Dalian lang po. Sa konting aray ni baby, laking ginhawa ang proteksyon nito. Minsan, nakakalagnat daw ang bakuna. Ng natural to. Okay, ang mga bakuna, DOH recommended ito. O mga reaction ay temporary, gagaling din po si baby. Kapag may napansing kakaiba, agad kayong magpakonsulta. Okay kay baby ang bakuna, sa pagbakuna magtiwala. Protektado si baby ipapakuna. Ipapakuna. Kaya maniguro kumpletuhin na. ayan, so thank you very much po para sa ating dance number. So for our next presentation po, narito po ang isang dance number po ulit mula sa ating isang sponsor from Kidsunya. Please welcome po our mascot po from Kidsunya. Ayan.
泣きたい時にはねえ友達がいるよ優しい心は緑の贈り物ダンスダンスダンスさあ踊ろううららしししろへ合わせみんなでダンスダンスダンスさあ笑顔でYay! So ayan po, thank you very much po from our sponsor from Kidzunia for spicing up the stage para naman po sa ating vaccination activity. So ayan, muli pagpapasalamat po natin sa ating lahat ng mga partners mula po especially sa SM City Legazpi. Thank you po. At mula po sa ating City Health Office of Legazpi, sa ating mga HRH po, sa Kidzunia, sa Barangay Bitano, at of course sa ating mga media partners na nandito po para i-witness ang ating celebration. So ayan po, sana po ay marami tayong napulot na aral at may encourage po natin ang iba nating kasamahan na magpabakuna na. So ayan po ang ating naging sabayang bakunahan World Immunization Week celebration po dito sa SM City Legazpi. So for our vaccination activity po, we may proceed po sa likod po ng SM Cinema for the venue po ng ating bakunahan. So maraming salamat po muli at magandang araw. I got it from my daddy. Daddy. I feel nice. You look nice. 널 보자마자 나 어머나 땡잡았어. Don't think twice. 이미 게임 끝났어. You be my curry. I'll be your rice. My name is PS1. 한국말로 박재상. 너의 변한 눈동자. 빠져서 헤엄치고파. 오빠 달린다. 꽉 붙잡아 only you. 나는 아름다운 아가. 띠의 동반자. Hold up. Wait a minute. 지금부터 선수끼리 밤이 아까워. 하나플라워 불타오르는 아름다운 그대여. How you like me now? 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 Hey, where'd you get that body from? Where'd you get that body from? Where'd you get that body from? I got it from my daddy. I got it from my daddy. I got it, got it. Hey, where'd you get that body from? I got it from my daddy. I got it from my daddy. I got it, got it. Hey, where'd you get that body from? I got it from my daddy. Daddy. I got it from my daddy. Daddy. I'm on fire. Take you higher. 넌 한 폭의 명작. 난 아기. Baby, protektado siya. May bakuna para dyan. Sakit ang maiiwasan. May bakuna para dyan. Kaya mo unahan. May iba't ibang bakuna para sa iba't ibang sakit. Tulad ng BCG vaccine kontra tuberculosis. May Hep B vaccine. May bakuna para dyan. May bakuna. Iiwasan. May bakuna para dyan. Kaya mo unahan. May Beta vaccine para iwas tetano, Hep B, meningitis, diphtheria. Pangontra rin ito sa pertussis at pulmonya. May OPV at IPV pa ang polio vaccines niya. Ipa-PCV mo na, meningitis at pulmonya. May MMR vaccine ng tigdas, Spike, German measles. Kayang-kaya niyang iwasan dami ng mga diseases. May bakuna para dyan. May bakuna para dyan. Iwasan. May bakuna para dyan. Kaya mo na para dyan. Sakit ang maiiwasan. May bakuna para dyan. Kaya mong
unahan. Limang bisita. Oh, vaccines at birth muna. Tapos pwede nang mag-umpisa. Pwede nang mag-umpisa. Nang unang bisita, pag 1.5 months old na siya. 1.5. Pag 2.5 months old, second visit naman to. Pag 3.5 months old, third visit na. Go na go! Limang bisita hanggang birthday niya. Limang bisita na kompleto mo na. Yeah. Limang bisita, protektado na siya. Baby come back, back to bakuna. 9 months old naman, fourth visit na niya. Oh, pag 1 year old na siya, ikumpleto mo na. Ito po ang inyong Regional Director ng Kagawaran ng Kalusugan, Bicol, Dr. Ernie Vera po. Tulad niyo ay isang magulang din po ako. Bilang isang padre de pamilya, nais ko lumaki ang aking mga anak na ligtas sa sakit o anumang karamdaman. Protektado na ba ang inyong mga tsikiting? Magandang araw po sa lahat. Ito po ang inyong Regional Director ng Kagawaran ng Kalusugan, Bicol, Dr. Ernie Vera po. Tulad niyo ay isang magulang din po ako. Bilang isang padre de pamilya, nais ko lumaki ang aking mga anak na ligtas sa sakit o anumang karamdaman. Ang laban ninyo ang karamihang sakit ng bata ay maaaring maiwasan sa pamamagitan ng bakuna. Narito ang mga bakuna na kailangan at karapatan ninyong malaman upang mabigyan proteksyon ang ating mga tsikiting laban sa iba't ibang uri ng sakit na nakakahawa. Unahin natin ang bakuna na maaaring ibigay sa bata makapanganak. A. Ang BCG vaccine ay nagbibigay proteksyon laban sa sakit ng tuberculosis, meningitis at miliary TB. Ang Pilipinas ay isa sa mga bansang may pinakamaraming kaso ng tuberculosis, kaya kailangan ito. Ang hepatitis B vaccine naman ay ang bakuna laban sa hepatitis B. Halos 90% ng mga sanggol na hahawaan ng hepatitis B ay nagkakaroon ng hindi gumagaling na sakit sa atay. Posibleng makaramdam kasunod ng pagbabakuna ang pamamaga sa parte ng katawan na binakunahan. Ang mga sumusunod na bakuna naman ay kailangan maibigay sa ating mga sanggol ng 3 beses bago sila mag-1 taong gulang. Ang pentavalent vaccine ay bakunang nagbibigay proteksyon laban sa 5 sakit. Ito po ay ang mga sumusunod: diphtheria, tetano, pertussis, hepatitis at pneumonia. Ito ay dapat maibigay sa bata ng 3 beses. Isang ineksyon kapag si baby ay edad 1.5 buwan, isang turok sa edad na 2.5 buwan, at ang pangatlong turok sa edad ng 3.5 buwan. Ang pneumococcal vaccine o PCV ay bakuna na nagbibigay proteksyon laban sa pulmonya at meningitis. Pamamaga ng takip ng ating utak at gulugod. Tulad sa pentavalent vaccine, 3 beses rin itong binibigay sa bata, kasabayan ng pentavalent vaccine. Ang oral polio vaccine o OPV ay bakuna laban sa lubhang, nakakahawa at nakakamatay na sakit na polio. Ibinibigay rin ito ng 3 beses sa bata. Ang bakunang ito ay pinapatak sa bibig ng bata. 3 beses rin itong ibinibigay sa bata kasabay ng pentavalent vaccine at pneumococcal vaccine. Sa mga nasambit kong mga bakuna, maaaring may pamamaga sa parte ng binakunahan at mataas na lagnat. Kapag ating napansin ang mga senyales at sintomas ito sa ating tsikiting, kumonsulta agad sa pinakamalapit na health center o ospital upang masuri ng doktor at magbigyan agad ng lunas. Ang inactivated polio vaccine o IPV ay isa pang bakuna kontra polio na dapat matanggap ni baby sa edad na 3.5 buwan at 9 na buwan.
Itinuturok ito sa bata. Mahalagang tandaan natin mga magulang na dapat kumpletuhin ang OPV at IPV upang masiguro ang kaligtasan ng bata laban sa polio. Ang MMR o ang measles, mumps, and rubella vaccine ay proteksyon ng ating mga anak laban sa mabilis na nakakahawang sakit na tikdas, beke at tikdas hangin. Ang sakit na ito ay maaaring madulot ng malubha at permanenteng komplikasyon o di kaya maaari din itong magwakas sa kamatayan. Ang MMR ay itinuturo sa bata sa edad na 9 na buwan at 1 taon. Maliban sa mga bakunang para sa mga bata lampas 1 taong gulang, mayroon din ibang bakuna na binibigay sa mga nakakatanda. Ang Human Papilloma Virus o HPV vaccine ay bakuna laban sa ibang uri ng kanser, gaya ng kanser ng kuwelyo, ng matres o cervix. Ito ay ibinibigay sa babae na edad 9 hanggang 14 na taon gulang. Ang influenza vaccine ay bakuna kontra trangkaso. Ito ay lubos na inirekomenda para sa mga edad 60 taong gulang at pataas. Ang pneumococcal vaccine naman ay bakuna kontra pneumonia. Ito ay nirekomenda para sa edad 60 at 65 taong gulang. Ang bakuna sa influenza at pneumonia ay maaari din ibigay sa mga edad 60 pababa. Ang COVID-19 vaccine, alam natin na ang bakunang ito ay laban na sa nasambit kong nakakahawang sakit. Sa kasalukuyan, may para sa 5 to 11 years old, 12 to 17 years old, and 18 pataas. Laging tandaan, huwag mag-atubili pumunta sa health center kung may mararamdaman matapos mabakunahan. Kompletuhin ang mga bakuna. Karamihan sa mga bakunang ito ay mahigit 4 na dekada nang ibinigay sa mamamayang Pilipino. Napatunayan na ligtas at dekalidad. Lahat ng bakuna ay dumaan sa masusing pagsusuri ng mga eksperto. Ang ating mga bakuna ay libreng itinuturok sa ating health center. Samantalang may bayad ito mula sa 3,000 hanggang 5,000 sa mga pribadong pangkalusugan pasilidad, tulad ng klinik o ospital. Lagi nating pakakatandaan, ang bakuna ang pinakamabisang proteksyon mula sa sakit at kamatayan. Mahigit 1 milyong kabataan, bata at matanda ang naliligtas na bakuna kada taon. Maaaring makuha ang mga bakunang ito ngayong World Immunization Week na April 25 hanggang April 29, 2022. Maaari din itong makuha sa Chikiting Vaccination Days kada huling Huwebes at Biyernes ng buwan ng Abril hanggang Hunyo. Pumunta sa pinakamalapit na health center at lumahok sa bayang bakunahan, tulong-tulong tayong itaguyod ang kaligtasan at kalusugan ng isang malusog na Bicolandia.